Uy, apay mo? Atan siya nagreklamaan? Awat naway na ikontran si Kinang Aris naman siguro. Yan, lamari no adim kaya ta itagtag ni sa ospital? Gusto makanan mas maon. Adi pa'y... Imbagpay mo siya ay kayang? Kaya na. Yan sana ay amo, manparikat ka, ang takot ari. Ay manong, ay mapala itagtag ko sa manong po, ano ka? Ay mo? Hospital, tani manparikat niya. Mansakit agis na kano. Adi yung takong girl. Apot ay tako. Ay kay pare, tatulong ka tatay taktakan mo din kausan na. Ay sinay. Aw. May. Ay. Ate, Ay kaya maipuni ka. Ay kaya maipuni ka. i-permit kayo man naman. Ay, Ay, manparikat. dali na inay. Di ko nagpuntuin na. Ay ho, tayo. Nakaman. No anaawa inay. Uy, may imo ko nakasat ka. Ay, sino yung problema kay Jim? Mansakit na lang. Saan po yung doktor? Hindi banda din man sakit. Basta kumarong ngayon, grabe. Ay siya, palikatilan ko na yun. Maluna, doktor. Balo. Sinanay? Ang sakit na, doktor. Okay, sige, ikaw man, i-daman ko ito na. Sige, dakas na. Sige, yatos na. Okay, tamay relax din. Sige, paman batun di apro, tani, grabe mo. Basit lang talmid ko kat na sakit. Nya. Ano, doktor? Jim, masapol ay mau pira kay Dagos. Tani emergency na, tani baka nag-rupture. Tani basit lang talmid ko kat ni, nasakit-sakit. Ti findings ko kini Jim, kasla nga dati acute cholelithiasis, di ngay batog ti apro. Kat bahay ti palag examine ko talaga masapang umopera ang ganagos na ito eh. Di bakin iso na nga ti approximate nga magasto lo ang pa-opera iti baton ti apro kat 60,000. Nya nga ti kasta to jay. Dok, hanbang nga mabalin nga mabawasan ti pang-opera na, oray no umabot ti 30 lang, taon gamin ti kwartak, kurang di kwartak gamin. Hanta na gamin dyan 60. Actually, talagang mapanti surgeon siguro mga 30 or 40. Nung gamin dyan, kuha di dyan 60, mapanti dyan anesthesiologist, mapanti dyan assistant na, iso nga talaga nga DP man rin. Talo lang nga agbibigay dyan, halang nga di surgeon mag-opera. So nga talaga nga 60 ti masabol. Pangalaan niya, tikasta, sir, kat babainti lang ti kwartak, doktor. Okay, Garot, tani, emergency mat nga talaga na ito eh. Sige, Garot, oray, sakti mang garantor dyan 40. Nung masapol nga, ma-admit na Dagos na ito, tapos nung ma-opera ng Dagos. Sakti makisaon to dyan, surgeon na opera kung nadungapay. Pero sakti mang garantor dyan 40, ng ikarigatan nyo ata, bayaran nyo na Dagos yung hangag bayag, Doktor. Tapos nung ma-opera ng Dagos ni Jim, tano, papagagawin tuloy ito nga hanggang ma-opera, baka ag-rupture di jay gallbladder na kat masaktakal nga problema di ay. Okay, i-refer ko siya na kini Dr. Paul Ock. Siya tibang operat kini siya na ni Dr. Paul Ock. Kaya ko na nga oray i-advance siya 20,000 siya tibang karanto diya 40,000 nung lumapalin na yung kabayabayan niya. Doktor. Okay, sige. Nay, ang tinurita at ipanyagaroon ni Jim J. Pine si tatang chimpo tapos lumad bilidayan mo. Doktor. Okay, guys. Ang makang kami nga, sa isa pa nga pagtuunan niyo. Ang importante yun una, ano nga libre pa sa kakala ng buwan. Dati ka ngunahan mo't lang mang-agas kini Jim. Tapos ang balin nabilig na operasyon katawan sa bali doon niya Apo Diyos. So, ang kakarag na libre pa sa nagkarar kini Apo Diyos. Bati pa na ko opera na. Tapos kumalag iti
doktor naman mag-opera kini iso na may kanda ti divine wisdom. Tapos pa rin nga nabaligi ti panang-opera na niya. So ano yung mga talaga karalaguan? Oras ka pa Jim lalo ka sa Jim mo? Okay, gawin. Boss, mabalin ba nga agpakadak kinyam? Tapos pagpukitan pa ya pag BG kapsat ko dyan tanay hospital na confine. May nga rin, sige, alam ba ito itandan mo, tayo ito nga pangatang yung agas yun eh. Muna, sir. Thank you. May naiunak pa ito, ito nga pa. Pangayon mo. Salamat. Nagbasulak na ta. Pagbasulon ta siya po Diyos kumansahan. May problema may kapsam mo. Namin gayam sakit si ano ka? Si Johnny. Manlakis na. Simbanay sa siya. Isa kami ay signal yan. Palpaliw ni ka kamo may problema manipot na lang po niyan. Mapabasoldak nga ta. No papasulot niya po doon sa bayan niya sakpay lang kaya na may kanikaan basol ko na ta apa niya anak na may kanikaan para adik kan makaputot baka nak may problema kan sa kanya kas anuwak lang nagkaroon iti anak ganang iti problema awan sa balik nung kasama sin video ada di nabakos siri ay anin anak ay guys 16 na senior citizen ayun nang pamati na naapod gusto ng kararag na ilautan si anak yan guys 16 na yung babae di nung mabasam sin bibia si Lisa di so ano ay pamati mo naapod gusto magtalagpan si siya wadan po dia ano ay maunang mata wadaan po siya World Cup sa no lain may panghabang pang sa ito malikan po sin simbahan sige kamat man nagpaso man kararat po ay barang no dengan apo jo saken ay kanay manudan matlaan aya kaya man mas problema ya barang kat kay man Hello? Madam? Nayak sina. May adigard man sabat ta sa sanay palyak wadak mot lang sinagamin. Oh, Bumulak lang sina office. bye. Ungay mot abay ano impawit ko sa probinsyasan siping ko day ano di gasaran kanon da mamay kana ko da sa lute. Ayun, kay man sa mo, na ingay na irang na abuhay ka man nasa ay. Ay, way amumot si... Way pilak na sa panutangan. Wada din ko black si disin ano mabalin pada sa panutangan ditan baknang dia sin anak di baknang mutlangot magaypak kanon na iso nga sigurado ay way pilak na di padasam ka des panutangan ora sinikan ora man balin ay orasan di garanton mo adi Lord, adi no, antikan anay, no, wadat di number na, ta ala ako ta punta ko. ay di number na lang kaya alam tandoy medyo Ay. black pa lang sa pisina sa sauni agamin yan ta umitali ka doon ka nakilan ta sa pagtawis sa pisina wada pa lang mati oras Utang or kilan si Madam, Lord, lunikam ni Elizabeth, kami Sarah, iti may isang anak, kastamat kuma
Tiara minum kanya. Hello, Katam? Masih way ka lang dito gini niya, dito ayan ti kuya, ayan ti tubo. Tugawak lang yun day. May man sabat ta. Asika ba di ay? Sikat ay tinawag ko pa. Kuwan. Tulong ba, medyo tulong pa. Nice meeting you. Nice meeting you. Maling nga pantay, hindi na sadya tayong sumpul pa. Ayun, pag ano tayo na magit kita pa. Babali na ta, sir. Ta? Yes, sir. Hindi na dyan. Uno, untang rin ang kape. Uno, Kape dyan, untang. ta kape pa dyan. Ano ta, kapitan nagtudo? Ta? Yan. Ang dami kita siya pa. Wah, kita pa digi. May tapak yan. Ito? Sa asawa mo ni Ma'am Day. Mister, adaman man ang kadwa na nga babae nga. Ni kita mo kati papanday Jujax. Hindi uman-unog tan. Nang pa jay lalaki no jay babae. Ang babae na nga talaga nga. Ipulong ka man kini Ma'am Day. Gumuhig ka. Kalohan nga ako, dahil pa pananta. Dito ito naman panta. Dito iti may mayat, may pintas nga pwesto ko. Ito iti namulong banbantayan di kasi isuna nga ama. Kasi kasi isuna nga anak na. So ay din dito ito, mga panang mga jay. Mga ito pa panang magta. Ito ay hindi papap di pa panang magta. Kakita. Ama! Ma! Okay. Kung lama man ka mo niya, paborito ko nga ito yun eh. Di hati. Ay! Ikit kita. Pagpulpulong ha. Pagpulong ka lang. Daso na. Nagti, kulong na. Kumbaga kumano, at dati nakita na. Awan, pulpulong ka lang diyan. Kita ko ti nakasalungan. Ano na? Para lang di ka. May nakumadidchik ka lang at dati limlimod mo, ano mga inbaga? Naku mga tilim-limod ko kat sikati amo mo na. Ay, ada nga pa si Jay. Gue ka tikitak manu. Ay, ada. Ada Jay susinti barkadak ijay kampuna. Magaling nga apan tadam-damay Jay. Apa yang nanti apa kita di cuy? Amo mo na. Apa yung masapol yung baga? Baka dito ti makatulong kanya. Ano yung pagbagam? Awan. Nagkabita kiti. Sige, kapito sa agawit ni madam samutan. Muna. Karabihin gayam damdamang. Ambit apa ka ijay nga to, tapa na ka business. Sino pa di? Ay, ma'am. Ma'am, saya. Ma'am, wala ko di lalo kung si Kae. Sinudi sa kaya manibaga madkaon yan ay duwi. Ma'am, ini lang girl dancer no yo. Basta way natayag ya ay babae as Bigaan. Kakanin nang. Uwan? Ay, apos ma'am. Ma'am, Ma'am, iksura na din babae. Natayag kasi pag brown beauty. Ayo. Salamat sin sa inbagam garod out. Asi kami manala tayo. Ma'am. Ma'am, adi may ipagbagahan sa andi nang ibaga at ibagsak ng grade ko. Kasi ma'am, din grade Chris Machal. Ang gaya natutungas. Ma'am, Ay, sinalin mo pagton din pa din ko. yes, sir. Sinta ka doon na man pa siya. Adi.
Ha? May ka man wala problema? May nila problema. Kapla... Atahag sa nagsin nga... Kapla ka nakabagkat sa nagkasot nga kilong kaban nga... Wala garo. Pasensya ka, baka... Tumali ka man na lang. Ano... Sino nangyari rin? Sagutin. Baka sa sana di problema kung hindi po sin. Adi kan man ako, adi pan... Ada yung pugaw sa natin, di ba? Makalaw na yan, pan nakapimante kampun ni kasindi ko di. Magamit ito yun. Problema ko sa kapsat ko, may opera na yan ay problema ko ni pilak. May pangakot si ulong si... Kaya ka man bigang na tadi. Eh, ibagbagan din, doktor, ay baka... Ano na eh, kanadamot ano. Umabot si 80,000. Yan. Ayun mo ito pwede pang-accident. Hindi mo tayo nakadapay. Katad. Ay, may problema sa... Basta... Wala ano ka, pwede kumuha din itin ko na kanay. Neho. Ano sam nan itimay na yung asim ay widuan siya kat 100,000 ni kargantos. Kaya nga ay sino pa kaman di kanda ko, talbaran ta ko di kapsat mo. Waray kas kasano, talbaran ta ko. Kapsat mo saya. Kat nung sino yung mangyari kan doon sa data ko tin mapapasol. Kakar-karo ay bagaday ang mamuntukan. Ketua ada kaya ni. Adik kaya emang suportan sih nan daw mali menpatulong. Nih, anu sampah. Asim ipawid pagat 100,000 ni karganto sa. Salamat ah. Adik ka man danak. Ay sorry ka man kasi na san nangyari. Adik ka man danak sini anu pas anu ko. Suportar. Ayun, salamat ang sikatan. Dakdakon na ay tulong mong sakon. Magay problema sa di kan mandanan. Anak alam din libre na. Asikan umunod. Oh, may aw. Diyos ko. Wala na. Nagbasag lang kinilang ko. Kanya may parmang. Pagkawala na ko dinaramit ko. Napilitan at nga nagaramit ni Kastoy. Tawag-tawag ko pang kamangak. Pinatagarigan ti kapsat ko. Diyos ko. Nakabaso na kan si ka. Nakarami na ti ang rumbon. Pas ano mo nga tadi na sawa. Naramid ko na. Gapulang ta magay putot ko. Kinagpaiso na. Si bakit ko nakakatawa. Uri Lord. Nagpapasakit niya. Bakit idwan ka tani ang mahal niya? Overtime kani. Overtime? Overtime ay babae? Ay, asawa. Overtime? Sigurado mo sa? Kaman? Kas anong may baganda Ayo, grabe da yaat mong sakun. Sino ibasong kunsik Amay kakadidamagan sindin eskwilaan. Apo, abay masapon pa lang damagak sindin na tuwa na itsunante mayan mali. Sino ka estudyante? Apa nung nilastugan da ka pa? Sinusa! Abay babae mo! Abi ninamag ko parang sigam! Sino ka nang inakulang mo? Honey. Bakit?
Sorry. Apa? Ampun. Kastoy kami. Dahil ito'y tinadagsan nga problema. Maawatan na kumanumang pinarami ko na gito'y. Kaya't ko tiya madaan iti anak. Dahil makitak nga hanumot na maipit ka niya. Abay, batang ko nung ako maitat ni si Kati, anak. Abay, basal ako. Kaso ko nakunod nga kaya't ko madaan iti anak. Kat hanumot nga problema na itay. Sigala tayo ti aday ti puso. Kaya't ko lang ti may madaan iti anak. Kat naman pa'y nasakit kinyam. Tanggapon ko ma. Kat no, kaya ti mangyari ako. Pangasin, tampunan tata. Di ay kat darak di ay. Haan kong maibalin mo kas-kasano. Kat sorry man niya, tinaaramit ko niya, bakit? Sorry. Pakawanan da ko ma. Iti amin yan, naramit ko pakawanan da. Sorry, haan ko yung gagara. Numampay nagbasulak. Haan ko yung pagkarugapulang iti may isa nga panunod. Kaya't ko lang nga maadahan iti anak. Kat sorry, bakit? No, iso ati ko naman pagsadyatan ko iso nga sabay ko nga ata ustudihayan. Ikarik, iti bagik. Gada gajay naramid ko. Kat ang pulos nga maulit. Kat pakawanan na man. Sorry. Ay, apot ka man na. Pagka nakabula ka. Amay nga talito eh. Apay nga dati agpapapakanyak. Awan mati anak mi kinibakat ko. Guray ka. Tagay-tagay lang na ta. Tulog ko kiting maturog. Imposible na ito eh. Parehas siya agparparang. At dati agpapapa na tumartaray. Man, tagtaganip lang nila. Kasi ba't kinan mo kawan ka na? Pwede man sa kamang ginaw mo. Maga? Wag lang uwain ikontra ay kinangkus di. Ako at kaman man ras-rasan mo. Daadoy na ilakadis ka man masay. Ano na? Ba madigay agpaiso. Maga, wat na ikontra na ikinan ko na. Siyo nga. Kaman kawat man rasan. Sisi aman na sa. Ba madigay agpaiso di ano na?
Ibang nga paisansik ay manong sinan sa kitam. Magay pilak ko iso nga nakirelasyon nak si way pilak na. Adyo lay binabayan sa tolay na tiyak. Sana di ka po ay babayin mo di pamilyata ko. Ay manong, dudwata lang ay mangkapsat. Amom, no siguro nung magaka sinong hindi masakbayak abo, iso nga ng sakripisyo ayat ko lang ay manbiyag ka. Umanbibiyag mo. Batang hard dudwa ay mangkapsat. Bagay si inataya si amata. No saan nga diway rigat na, sirik nam abo. Ay gano'ng mata, ay babagahak sinbiyag mo. Inawag ko na. Tanggal ka mamagahak, ikapsat ko. Ano ay nanipag ka? Ano ay natawag ka, inmanibiyag mo. Kamanalay sumahin mo sa kanay, ikapsat mo. Mano, makawalan sa ano, nagbaso lang ang sika. Nalabaso lang sin pamilyata mo. Ano ka na nga, di ba mahoy na natin ang ginak ng amin? Ayaw ko lang ay matapok ka. Masakit ang saan na mamangangay kamsat ko. Sabay kong talikan po may bayan. Ay magamat niya mo si... Pagkamangak si Dino si Kalang, tignan naman ako'y makatulong ang sakan. Nusinsimpon dirikat ko sin panana ka. May di bale, yung tanong si Ligat nagsagana ko, tas sumakod ili. Tanong at least ay way mga iwanon si Kano, anak kan ko di. Tanong ay ilagbuak, asak to ipapawitan si Ka. May gawin adi ay manong, baltan. Was dati asi ang kagtas di ay pankamangak si di nga pangasimata, di kan po may bayan. Ang kariksa. Hindi ka man no, sakto, dat nga to si Ka ili no. Barong way ilagbuak, kaya sakto man ipapawitin mo. Ada kayo. Sige, tuwa kayo kapsat. Alam mo si Sir. Apa yan niya, ipay ko kada kayo anak. May kami kaya sir ta kahit tungay na paday ko problema na dahil ko'y friends ko kasi kuna na nga balak na nga ipa-abort ko na dahil ko'y bin na daldala na. Dahos data nga pangpamutan yung kapsat. Dahil itilintag ti Diyos kan iti tao kat maiparit iti panag-abort iti anak. Pangay consider kuna na iti Exodo 20. Basahan nyo iti kat kuna na di ka mamapatay. Kat no abortum dahil anak mo considered nga pinatay mo. So naglapsing ka itilintig ti Diyos kung tao. No abortum dahil anak mo. Nurag irgrag mo. Kat kang runa nagtalog ka iti Diyos. Di ka agdodwa. Tutulungan da ka. So tumangkin iti baligid. Iti labos dagiti ulit, dagiti problema, ada latati ini. Nga uray kim ka. Napay nga napanunod ko ti kastoy. Gaputa. Mabuto nga. Taluwas nga mamo at ti pamilya. Nagiti ati. Ako lula. Sigurado kapusot na. Iti pamilya. Madida nga. Kada may babae. May paman. Iti masikugan. Awan ti awan na.
Mantay, hindi kasto yung nakulapan ti palunod ko. Yung kamang ko, iti barkada. At agyaman nak. Tayo dito yung mabalay ti Diyos. Tinangitulungan na ka. Ano tigas na malawlawagan, tinakulapan ti palunod ko. Kararagan nito si Kakit amok ng patyo at Diyos ka sa rabahin na ka. Lakit din mamati ka kinukwa na at mapakawan na kan tulig iti pamilya. Katala ti Diyos ti makikat kadwa kada kayo kati inagan ni Jesus Cristo maging nasyonal kayo iti panagali mapakawan na ka iti Thank you, sir. Ay, Lola! Umali akot! Ay, Lola, umali Umali ka, dakang kanag apan masikog. Dakan abot umibabain ay, ibabain mo ng pulita ko. Ay, apo. Dan siya ako na ng papaygay, gamag dati nga, dadalon ako, ay ako ang kanitakan na. Ay, Lola, baka na kay man in gagara din ang pasikog. Nagigat, may panggapsin kapsat ko. Napusin ng rigatan na nagkirelasyon ak sa white sibing na. At di ka na anak siguro masikog ng may kamananamat ko ay nakargaan anak. So, nagtulad kami sin kapsat ko ay umali ak sinata. Isnak ay man anak sinan kalanta ko. Salamat tayo ka nakanta mali ka, ang tatamantog autasin. Imala kay Uncle Sinakad ang takutan sin kawada at bagyo inmi dun si manong ko. Anay kay man nag-amag si Lawa ay adi may parbong si pamilya ta ko gusto nga nay imaliak tanay masikuga. Nay kanan ang manong snack ay man anak. Kaya uda, di ka, kaya mali, ibabain mo na ng pamilya ta ko mo. Ay, huwag ka masikog, ay kami bagbaga. Umikat nga tutang ka, mamatpun si dito, no? Adam ibabain ng pamilya ta ko. Tapos kami pa ibabaunan si kahit, di. May ngord ay uncle, ta umuyak ngord sin boy ta ko ay dati. Apay sa ayama mo, kabanwa rin problema. Hindi kasing-sing yun, di. Kutsin mo ay masikog. Magpasalamat ako tadi ay amat ay sana'y imbagay na impakaan. At isa'y insaan na pa lang at day iranta kumbos ng tag-ina at day mayat man ikakanda. Ay kadawyan di tapinay di inong adwani ay apod mailaw-lawan at ay anyangay. Sa takot tadi iman suportaran ay sino pa iman nagtakinat. Salamat ay anak ka dito sa nang kanan nyo sa pangbagbagbahay o ka na sa untay makaligit at pangagpaso. Sa portaran takot ka dito ay uving matsa.
At least pag inan na basta day net ka na yun ay masasaka. Ay, kahit ka. Sunod na bata. Ito? Ay, tasitan alanaw. Bata pa lang mun. Kamusta ni school lang ngay? Tapos ba sir mo? Wada? Sika na ng sika. Ay, kahit ka. Sunod na bata. Ito? Ay, tasitan alanaw. Bata pa lang mun. Kamusta ni school lang ngay? Tapos ba sir mo? Wada? Sika na ng sika. Ibang gaydan din yung graduation takaw doon ni. Sino nga di balbala ka ng course mo? Sakman, naka alakot din ato accountancy ay doy. Bagbaganda dadi. Punta, siya kami ni balbala ka abangay siya bagbagan ni mamay. Manala ka nun si accountancy yan. Ito nga tadi mat ipanispilaan. Baka isdiak MPSPC ay maniskwila. Sikangan. Siya di taman kakadwat ako matlang. Siya di. Wen. Ay wen, sikangay gayam sino di course mo, sino di balbala ko ngayon after graduation ta ka. Ayun, say ay ni no kaya magay amok si pangalan dayon at ni kaman anak man tuloy. Yang tat pa di ano sa nip uray ituloy yo pay. Magahabakan ka sa. Malay mo nga, itry mo kaya yung manok. Di ba, duwan ni kat din amin ni student kat man, kuwada man working student da. Wada din ibagbagada ay din doy. SA ba? Ding student assistance ay doy. Uwin. Mabalin ka man apply sa kamanadi. Maituloy mo eskwela mo lang adi ta makakadwat ako matlang adi. May kamana kat alanganin niya. Magakayam sa ako. No adi ka kaya di itry may man oblabi sin no wadi wayam no kas parang ka man enroll. Try may man blasin labas, di ba? Sino pa tungtungan niyo amo sa kalugong mo? Isukan pa ikaw pansin ko yan ang alam sa kalugong mo. Ay, apo, indawat, pabod na kay Sen. Pangalan, Ay tan amo. pangalan naman ko na. Oh my God. Rabin ka nanay mamanang mo. Sinaiman din ay kalugungan na yung kakalugong ko. Indawat iman na ina na sinaiman din na orunungan na since elementary ako lang.